Yung aking mahal na asawa, merong sa surprise. Tingnan natin guys kung ano to. Nasa CR ako kasi nga kailangan ko siyang antibacterial. Alam nyo na, as a new normal. Bago natin buksan ang parcel, always clean first with alcohol. So yun guys, meron kaming parcel na dumating. Pasurpyas. Kagigising lang yan, nagising sa akin. Pa-surprise ng ating mahal na asawa. Hindi ko lang ito guys. Sabi lang niya may darating na parcel, buksan mo para sa'yo. So yan. Let's open it. Ano laman? Oh, just a second. Don't touch Aki. Don't touch yung baby. Of course, sanitizer. Ano kaya nito? Mukhang alam ko na ang laman guys. Kasi lagi akong nakikigamit sa kanya. Mukhang alam ko na ang laman ng surprise. Anong surprise ni Daddy? Anong bili ni Daddy? Kailangan natin ng pang-open up. Mukhang alam ko na ang laman. Meron na akong idea kasi nakita ko HP. Buksan natin. Tanan! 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 Up! Wow! Wow! Don't touch my love. Say wow, mommy. Ta-na-na. Don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. Don't take that one, baby. No, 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 no. Don't take it. Hulaan niyo. Oh my God. Oh no. Guys, may bago na akong laptop. Hindi na ako makikigamit sa kanya. Ulit ng aking little one kasi nagising sa akin. I love the color and fairness. Pa-surprise! Yes! Yes! Hindi na ako makikigamit. Don't go to the computer, baby. Ay, to the camera. Ganda ng kulay. I love the color. Tsaka, kaya pala, lagi niyang tinatanong sa akin kung gusto ko magkaroon. Ayan, may sarili na ako. Hindi na ako makikigamit. Be careful, baby. Be careful. Okay, let's set up later. Yung unboxing ko, guys. Kasi surprise, excited din akong buksan. Pero tong anak ko, ayaw, excited din siya. Kagigising lang talaga sin. Kasi nga, lagi akong nakikigamit kay Daddy. Kasi wala akong sarili talaga. So, binilhan na niya ako. Kaya pala. Ayan guys. Sa wakas,
Pero I really love the color. Tawagan natin. Let's call daddy. Let's call daddy. Nasa work siya hanggang alas 6. Ayan guys.